Chubby bunny! I look so ugly! I'm gonna tell you guys what I bought from this. Kung anong binili ko. Ang ingay ng kasama ko. Baby, I'm just gonna turn this off. Silent, baby. For 1 sec. Okay. Okay. Papakita ko lang sa inyo kung anong binili ko dito sa outlet. Ito, suot-suot ko na. Ito. Magkano? I forgot magkano to. Nandito yung tag. Is this mine? Mine is in the... Okay, nasa basura na siya. May mga chubby bunny marshmallow, so hindi ko pwede maano. Pero ang alam ko, how much was the Puma sweater, baby? No. It was 60% discount, right? I think this one is mga 20-something na lang siya. Pero pag binili ko to sa Canada, sa Montreal, I would pay full price plus 15% tax. So, mas mahal pa rin siya compared dito. Mura dito. Kasi walang tax. So, ang next ko is ito. I think shame siya. 60% pa rin. Alam ko nasa 20 na lang to eh. From, cute siya, diba? Try kong yan, Yay! Cute! Pag naka-jeans ka, uso to siya ngayon. Cute! I like it. Sabi nila, yun daw yung... Oh my gosh! Shush! What is this? Again? Is this a raincoat? No. What? This is not a raincoat, right? Ito yung next. Parang mahirapan ako. Move ko na lang to. Ito yung next. Sana clear siya, diba? Pila. Pero, mura lang din siya. This one is nasa 75. Paano ko ba? Hey! Hindi siya klaro. Nasa 75 siya. And then, naging... I think this one is also 60%. Basta alam ko nasa 20 na lang siya. 19 ata. Fleece ang ano niya. So, it's warm. Ang gulo. Maybe it's like this. Umaanggel pa me. Your whole career can come to an end because a bunch of executives that don't look like you, that don't understand what you're saying. Parte lang po siya nito. But a female can't do that. She ain't just gonna come out and job us. That's just Cute. the way it works. Nasa 30... Boobs that have big butts that aren't naturally 30... That's Oh, mga 40, round off. society. Not bad. Y'all think the industry killed the female voice. DJs are Baby. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita. So, bumaba muna kami para kumain. Tapos, alis din after. Hindi ko na na-vlog yung mga pinagkakain namin dahil nagmamadali kami. Yan lang yung nakuha ko.
So, dumaan muna kami dito kasi yung papa ni Dan nagpapabili ng gin. So, mura naman kasi dito. Tax-free na siya, guys. Tapos, may mga discount pa. Patron. But, I don't know. I don't know which one is... Which one is good, really. Don Julio. Don Julio? I just like the bottle. I like this for a collection, but I don't drink, so. Oh, this is cute. This is cute here. It's only 26. Shut up and dance with me. Okay, mukha lang hindi ako safe kasama dahil sa kakulitan ko. Pero, pampagising to ni Dan dahil makulit nga ako. So, hindi siya nakakatulog sa kaingayan ko. I thought it was an all-day lunch. Yeah, with you today. Alright, it's gonna be 14.77. Thanks. Yay. Your voice cracked. Don't do that to me. Probably at a concert. It won't be long. Thank you. I'm all set? Slap. That's so good. I can smell the pesto. Everybody's jerking off, right? We're all the same. I'm okay. You Oh, you know I got a ticket. I just left the booth. What? Made it, baby. Okay. Line 1. Is that all this room? Thank you. Have a good day. Thank you. and I see my family on the way down. I'm going, it's not I'm going to 2, huh? Ito na, nag-ferry na kami, guys, kasi mga approximately 14 minutes lang yung para tawid namin. Tapos, kung nagbiyahe kami, mga an hour yung drive, paikot. So, laking tulong to. Tapos, mura lang siya, $15. Ba't pa namin tipirin, diba? Laking tulong to, nakaka-rest yung driver. You can go to the gasoline station and just go there. Nice. Hey guys, I am back after 48 years. Okay, I'm gonna haul, what do you call this? Kasi, hindi ako minom. So, occasional. And so, i-haul ko na lang. Ano tawag yan? Haul? Ewan ko kung tawag. Anyways, dahil mura sa tsaka hindi ako minom eh. So, hindi ako bumili kami ng alcohol para sa tatay ni Dan kasi habilin niya. Tsaka since kailangan tax doon. So, yun kami bumili. So,
So, ang ending is, sana marinig niyo ako. Bumili ako ng inumin. Tawag dito. Alcohol. Pero, hindi ko iinumin to. Charing! Yan. Bumili ako niyan. Maliit siya! Ang liit niya! Diba? Ang liit niya? So, ang gagawin ko nito, magko-collect na lang ako. Since hindi ako umiinom, so magko-collect na lang ako. So, ito yung unang nabili ko. Bilangin natin kung ilan, ha? Then, ito! Ang liit, ang cute! Bote siya, bote. Wow, outer space. 40% alcohol. Vodka? Actually, last minute ko siyang inano. Last minute ko siyang pumunta ako dun sa mga mura lang, mga 99 cents. Ganun. May $1. Ayan. Totoong alcohol to, ha. Pwedeng inumin. Oh, di ba? Ilang percent to? 21%! Oh my gosh. Oh my gosh. Ram. Ram. Tatlo na yun. Pang-apat. Jose Cuervo. Wow. Oh my gosh. 50 ml, 40% alcohol. Oh, kaloka. Liit, diba? Yan. And then, dami kong binili. Oh, hallelujah. Ang cute ng lalagyan niya, parang perfume. Binili ko siya dahil ano, ang mura lang kasi. Jack Daniel. 47%. Oh my goodness. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, kasi cute din to eh. Pero I'm not sure kung anong, yan o. Di ba? Ang cute niya. Sa mga hindi umiinom, mag-collect na lang tayo ng bote. Since ang cute niya. Ano to? 100% agave? Ooh. 40% alcohol pa rin. Pero 50 ml lang siya. Ano to? Rum? Agave? Gin? I guess gin to. Tequila! Oh my goodness. Tequila pala siya. Ayun o, cute diba? Parang may cork siya. Ay, hindi ko bubuksan kasi collection ko nga, diba? And then, ayan. Same ba sila? Ano ba to? Crystal Head. Vodka. Dalawa! Ang cute! Pero parang magkaiba. Dalawang vodka. Pero ang cute, diba? Alien. Skull. Bote. So, ngayon. Magkukulik na ako nito. Pag nasawi ako, alam niyo na. Charmos. Tapos ito, Grey Goose. Parang malaki, diba? Panliit lang niya. Ayan. Cute! Pag bumalik kami ulit doon, since mura lang siya, bibili ako ulit. France. Made in, distilled and bottled in France. Imported. Grey Goose vodka. Cute! Cute! Mga ilan na? Ay, wala na! Para saan to? Sa ano? Oh, base. Best Tasting Vodka, 2016. Okay. Mamalakasan ang outer space kasi meron siyang tag. Hindi ko alam na meron tag. So, ganyan pala siya. Cute! Cute, diba? Oh, ayan. So, ilan sila lahat? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6, 8. 8 ang binili ko. Cute! Ayan. Ang cute niya. 3. Tignan ko kung kaya ko nahin. 4. 5. 6. 7. Oh boy. Sana hindi ko mahulog, diba? Sayang naman. Ayan. Parang panginom. I think this is the end of my vlog. Hindi ko alam kung ilang vlog na to, pero this is the end of my vlog. Thank you for watching. And please do subscribe. And yun. Bye. Good night.